Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko, isa sa mga nag-aantabay kada po mga bossing ko sumasapit ang full moon? May pa mga bossing, ako po yung mag-share sa inyo. Mainam na magawa po natin ito upang sa ganun. Tayo po mga bossing ko, iaadya kung saan lagi tayo ay suswertin. Yung ba tipo na walang kaabog-abog, wala naman sa isipan natin, biglang nagawa natin yung isang bagay, yung pala dito tayo suswertin. Yung mga ganun po mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo pinaniniwala sa mga gato mga pamamaraan, mainam po na at kung gagawa rin naman kayo, mag-focus na po kayo. Dahil minsan may mga pagkakataon na kayo hindi tumatalab kung ano man po yung ating mga wini-wish or kung ano mga ginagawa natin mga iba't ibang klase ng ritual or kaya mga pampaswerte, kaya hindi ito natutupad dahil kumbaga samot-samot po yung ating mga iniisip habang tayo po mga bossing ko ay nagwi-wish. Kaya mainam mga bossing, concentrate po muna tayo sa ating pagwi-wish. Kung ano yung binubuka ng ating bibig, yun din ang tinatakbo ng ating isipan. Kasi minsan may mga pagkakataon mga bossing ko na iba yung binubuka ng bibig, iba rin po yung tinatakbo ng ating isipan. Kaya minsan, hindi rin po natutupad ko naman po yung ating hinihiling. Kaya maglaan ka ng ilang minuto, focus lamang sa pagwi-wish, matutupad po yan. Pero syempre mga bossing, lagi nyo po tatandaan kung ang ating mga kahilingan ay may kaugnayan tungkol sa usapin ng pera, kailangan sipag at syaga. Double time sa pagkayod. Dahil kahit ikaw po ay magdasal na magdasal, kayo po mga bossing ko ay gumawa ng iba't ibang mga pampaswerte, bumili kayo ng mga ibang pampaswerte, at ang nais po ninyo, kasi karamihan mga bossing ko sa mga kahilingan, may kaugnayan sa pera, tapos hindi naman kayo kakayod sa ulat-ulatin po yan. Kaya kailangan, sasabayan po natin. Kailangan may tatlo tayong napaka-importante sa buhay natin. Unang-una, huwag kang makakalimot magdasal. Pangalawa, sipag at syaga, double time sa pagkayod. Pangatlo, mag-a-add tayo ng pampaswerte para magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Para yung mga balakid, may mga humaharang, or kaya po mga bossing ko, ang mga pagsubok natin, pagdadaanan lamang at hindi natin tatambayan mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ano po ba mga pinaka-the best na pwede natin gawin ngayon nga pong January 6 na full moon mga bossing? Ngayon po mga bossing, kailangan po natin ng napakasimple at napaka-epektibong bawang. Ito po ang kauna-unahan kong pampaswerteng ginawa bukod po sa bago po ang dahon ng laurel. Ang bawang kasi mga bossing ko ay hindi lang pang bad spirit. Baka sabihin nyo, wala namang bad spirit sa amin, hindi na ako gagawa niya, pang mga multo-multo lang yan. Nako mga bossing, hindi lang po yan. At saka mga bossing, huwag nyo pong hangarin na makapasok ang mga bad spirit dahil ito rin ang minsan nagiging dahilan kung bakit lagi na lamang po may away-away sa pamilya, lagi na lang may karamdaman. Kaya mas may na po mga bossing ko, gamitan natin ito ng bawang para yung mga bad spirit na yan, mawala na po yan. Ngayon po mga bossing, focus ka lamang, concentrate ka lamang, makakamtan po natin kung ano man ang inyong hihilingin mga bossing. Ngayon po mga bossing, kahit isang butil lang ng bawang mga bossing, pero kung marami kayong bawang, dami-damihan nyo na yung bawang para marami kayong mapaglalagyan. Humarap po kayo mga bossing ko sa full moon sa January 6. Pero mga bossing, misa kasi may hindi tayo magkakatugma kasi merong 6, meron din pong 7. Kasi yung iba, magkaiba po yung oras natin, ibang araw natin sa ibang bansa. Kaya minsan pag sinearch mo sa Google, iba po yung sa Google, iba rin minsan sa kalendaryo po natin. Ngayon po mga bossing, ano't-ano man, yan po ay mapa 6 or mapa 7, kung kayo po depende kung saan kayo lugar na naroon, ay basta gumawa po kayo kung gusto po ninyong gawin po ito. Ngayon po mga bossing, mag-wish ka po sa bawang ng lahat ng gusto po ninyo na walang gamit na sana, direct to the point. Halimbawa, kayo po yung nangungupahan sa ngayon, i-wish po na magkaroon ako ng sarili kong bahay ngayon, 2023, magkakaroon ako ng sarili kong bahay. Yung mga ganun mga bossing. O kaya magkaroon ako ng negosyo na dito na ako yayaman. Siyempre, direct to the point, kaya ka naman nagninegosyo, kaya ka nagsisipag, gusto nyo maging matagumpay sa buhay, gusto nyo yumaman. Pero siyempre mga bossing, tatambalan natin ang sipag at syaga double time talaga sa pagkayod, pananalig sa mahal Panginoon at ganda din po ang pampaswerte. Pagtapos na po kayo mag-wish mga bossing ko, ibilad nyo po ito sa full moon. Tapos i-overnight po natin. Mas mainam kasi i-overnight po natin. Tapos kinabukasan mga bossing ko ng alas 8 ng umaga para dalawa yung swerte. Isa sa araw at isa sa buwan mga bossing ko. Ay sa kinabukasan ng alas 8 nyo po siya ng umaga kunin. Pagkatapos po niyan, pwede nyo ilagay. Kung halimbawa marami kayong bawang. Ngayon pwede siya ilagay sa bintana, pwede kayo magsabi sa pintuan ng main door, pwede rin po sa bawat sulok ng inyong tahanan, pwede rin po ito sa bag or kaya po ay sa pitaka po ninyo or sa bulsa, pwede rin po ito mga bossing ko sa inyo pong ilalim ng higaan. Ang dulot po nito ay swerte o kaya ilalim ng inyo pong unan. Kahit saan nyo siya ilagay, basta kayo po ay may 100% ang paniniwala sa mga itong mga pamamaraan, walang imposible mga bossing. Ngayon po mga bossing, basta laging nyo i-check yung bawang po natin. Kapag ang bawang po natin malambot na, ibig sabihin tuyo na po ito.
ito, maaaring wa-effect na po yan. Kaya kailangan mabosing ko ang ating pong bawang ay lagi pong sariwa para po lagi po siyang kumbaga maswerte. Kasi once na ito ay natuyo na, maaaring marami na siya nahigop na negatibong enerhiya at hindi na ito matutupad. Kung kayo po mabosing ko yung gagamitin nyo pa ay yung bawang na, kumbaga tuyo na. Kaya mas mainam lagi yung presyo at ipong bawang. Ngayon po mga bossing, kung kayo pinaniniwala at nasyo po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.